Pag-usapan po natin ano na nga ba ang latest mga kapatid pagdating sa laban natin sa COVID-19. Mga positibo po sa COVID-19 sa bansa, mahigit nasa 30 na. Kasama po natin sa linya ng telepono ang tagapagsalita po ng Department of Health, Assistant Secretary Maria Rosario Vergeire. All talk, all ready. Good morning po sa inyo, Asec Vergeire. Good morning, Cheryl. Hi, good morning din po sa inyo. Hi, good morning po, sir. Ano na po, Asik, hingi muna po kami ulit ng update ng numero pagdating po sa ating COVID-19 cases. Yes, Cheryl and Sir Orly. Ngayon po, as we speak, we have a total of 33 cases of confirmed positive for COVID-19. 33. 33 po, sir. Opo. And so far, kamusta po ang sitwasyon po ng yung monitoring po natin dito sa ating mga patients? Sila naman po lahat ay admitted in various health facilities. Almost all of them are in stable condition from patients 4 to 33 except for dalawang pasyente na medyo in guarded condition. Ito po yung isang 86-year-old and 50 plus or 60 plus 62 po? years. 62 years old, yung patient 5. Tapos yung patient 9 is 86 years old. So itong dalawa lamang po yung talagang minomonitor natin, but the rest are doing good. They're doing okay. Yes, as of now, they are stable. Dapat bang mag-alala ang mga ibang mga pasyente sa iba't ibang mga ospital, mga pribado at saka publikong ospital kung merong mga inaalagaan na pasyente na merong COVID-19? Sir, hindi naman po, no? Ang unang-una po, ang ating mga pasyente with COVID-19, they are required to be admitted in isolation, no? Ibig sabihin po in individual rooms. So kung sakali po na meron po ang isang ospital na may COVID-19, they are isolated in individual rooms at yung pong mga nangangalaga sa kanila ay naka-wear ng protective gears. Yun din po mga nangangalaga sa kanila, hindi na ho yan ipinapapunta sa ibang pasyente. Ibig sabihin, whoever are deployed in this for this specific patients, sila po na lang no, naka-duty doon sa kung ano po bang floor or ward po yun. Kahit na yung mga nag-ahatid ng pagkain, naglilinis, etc. Ganun doon. Yes, sir. Yes, sir. Kasama po yan sa infection control procedure ng ating ospital. So far po ay napapag-usapan Asek, itong lockdown. Kagaya sa Italy, abay buong bansa na po nila ang nilockdown nila. Nasaan na po tayong sitwasyon? Posible po ba tayo rin magkaroon ng lockdown? Hindi man po buong Pilipinas, but ito pong Metro Manila. Dahil po, di po ba nasa code red na po tayo? Pero there's 2 sub-levels. We're now on sub-level 1. Ano ho ba ang diferensya ng sub-level 1 sa sub-level 2? Yes, Cheryl. Ang sub-level 1 for Code Alert Red ay naka-determine na tayo at nagdeklara tayo ng localized transmission as compared to sub-level 2 wherein there is already sustained community transmission. So ang isang lockdown, isa yan sa strategies na ginagawa ng isang area para ma-contain mo na lang dun sa area na yon yung pagkalat ng sakit. So itong sinasabi nating posibilidad ng lockdown, pag-aaralan maigi yan, Cheryl. And also, we can only recommend this lockdown if we reach the sub-level 2 already. Nasabi nyo nga po, pag mayroon ng sustained community transmission, paki-explain nga po kung ano bang ibig sabihin pag sinabi nating sustained community transmission, Asec. Yes, Cheryl. Ang sustained community transmission ay finding in a community kahit na isa lang na positibong kaso ng COVID-19 na wala na siyang relasyon with the other positive cases. So kasi ngayon, when we analyze our cases, tinitignan natin ang relasyon ng bawat isa para makita natin kung saan nanggagaling ang impeksyon. So pagka halimbawa dumating tayo dun sa point when we analyze all of our cases,
and just even one na wala siyang karelasyon do sa ibang mga kasong nandito sa ating bansa. And that is already a determination that there is sustained community transmission. And so far po, konektado po lahat itong mga pasyenteng ito? May Hindi mga pa na- connection po pa? Yes, Opo, Cheryl. sorry. Hindi pa natin siya na-determine in full ngayon. Although nakikita na natin yung relasyon ng ibang kaso at yung relasyon ng ibang kaso sa ibang bansa. Pero yung dito talaga, hindi pa natin nakikita in full. Kaya nga kailangan natin ng mas malawak pang pag-aaral. That's why we're going to use gene sequencing kung saan ginagawa na rin naman yung mga nakolektang sample sa ating mga pasyente ay sinubject dito po sa gene sequencing na ito para makita natin yung epidemiologic linkage, yung relasyon ng bawat pasyente, no, or yung infeksyon ng bawat pasyente, are they linked or wala na po tayong nakikitang linkage. Para pala kayong mga detective. Yes, sir. Parang ganun po. No? When you do epidemiology, you're just like detectives because you're trying to find out kung ano po yung origin ng sakit, kung ano yung pattern ng sakit. Okay, pag-usapan naman natin yung tinatawag na social distancing. Gano'n ka layo ba tayo dapat sa ating mga kapwa, lalo na sa mga crowds na kinakailangan tayo sumuong? Yes, sir. Pag sinabi ho natin social distance, we talk about at tinitignan natin yung capacity ng virus kung hanggaan saan po siya pwede. So base po dun sa mga experiences at mga observations at in working definition natin ngayon, itong virus na ito ay through droplet infection. Ibig sabihin po sumasama siya dun sa droplets and can only travel po ba through with the droplet hanggang mga 6 na feet, no? 6 feet. So, it's 3 to 6 feet ang sinasabi nila. So, pag nagbibigay po tayo ng advice for social distancing, at the very least, 6 feet away from another person. So, iba naman ho ang konteksto kapag malakihan ng event, no? Yung Yeah, 6 okay. feet and all. Hindi mo na ho yan mapipigilan na 6 feet ang layo. Kaya nga po, isa ho yan sa rekomendasyon natin ngayon na kung maaari, maipagpaliban muna po ng mga tao ang pag-attend ng mga mass gatherings. Yun. Kasi kagaya ngayon, ako nag-iisip na ako, meron akong mga birthday parties na na a-attendan. 50th birthday, mga ganyan. Mag-iisip ka tuloy, Asec kung, teka, pupuntahan ko ba to? Or O yung mga hindi nagpapacelebrate, na lamang. siguro dapat pag-isipan nila na i-postpone I-cancel kung muna. pwede. Di ba? Opo, tama po yan. No? Sana nga po makatulong ang ating mga kababayan na sana yung mga ganitong gatherings, no? Hindi naman natin sinasabing huwag ka na mag-birthday, pero kung maiwasan naman po natin, para lang tayo makapag-prevent pa ng further transmission. You remember experiences in other countries, like in South Korea, nag-umpisa yung kanilang sakit sa isang church community na nagkaroon lang ng congregation ng isang grupo ng mga taong nag-religious activity. In Singapore, they even stop yung mga misa Catholic masses just for them to prevent the spread of the disease. Yung pong may mga trips, I know we want to support, of course, yung ating local tourism, the local trips. That's fine. Ano pong may advice natin doon sa may mga biyahe po or nagbabalak bumiyahe locally and even at lalo na po paglabas ng bansa? Yes, Cheryl. Actually, yan po ay isang lagi po namin ina-advise, no, na kung non-essential po ang travel, kung maari lang, ipagpaliban na lang po muna natin. Ngayon po, kung hindi naman maiiwasan ang pag-travel because of business or work, maaring mag-ano na lang po tayo ng ating precautions, yung ating sinasabing universal precautions, frequent washing ng hands, kung may sakit po kayo, mag-mask kayo, or di kaya stay at home, ipagpaliban ng travel. And then, iyan nga pong social distancing natin. Marami po kasing naghihingi po sa akin ng advice, Asec, like I have, someone na
planong umuwi from Singapore, babalik dito, pero temporary because ang trabaho sa Singapore. Yung isa naman pupunta ng Australia dahil trabaho ang ipupunta doon, natatakot baka daw sila lahat ang concern nila ay yung ma-quarantine at Dahil maipit galing sila sa sila. Pilipinas. Oo, sabi ko nako, that we can't really. Tama po ba na ang sabi ko po kasi ay hindi natin masasabi kasi araw-araw nag-iiba rin yung sitwasyon, binabase natin yan dun sa nakikitang sitwasyon araw-araw. Maaaring ngayon walang quarantine or walang travel ban, pero maybe in 2 days or 3 days depending, magbago yung sitwasyon. Hindi natin talaga masigurado. Ano po, Asec? Tama yan, Cheryl, no? Lagi nga natin sinasabi, what we have right now is evolving. So bukas maaring meron na namang bagong ebidensya na kailangan nating tugunan. Mula pa hulong tumataas na ho yung kaso natin, nakapag-usap na ho tayo sa ating mga eksperto at binago na ho natin, no, yung ating criteria at para sa ating decision tool. Kung saan sa ngayon po aming pinag-iisipan na lahat po ng bansa na may localized transmission ay magkakaroon na tayo ng mas mahigpit pa na pag-assess or pag-check sa kanila. So pag pumunta ho sila dito sa atin, galing sa mga bansang with localized transmission, kapag naaprubahan na ho itong bago nating decision tool, ay meron na ho rin hong quarantine kapag ho sila ay galing dito. Galing dun sa mga bansang yon. Dati ho kasi ang ating criteria or decision tool only includes China, Hong Kong, Macau, and South Korea. Parts of South Korea. Pero ngayon po, kung maaprubahan ho itong bagong decision tool, kasama na ho yung mga almost 57 countries na merong local transmission. Kailan po natin maaasahan, madidesisyonan yung itong bagong decision tool na inihain po natin sa DOH? Ngayon pong umaga, may meeting na ho kami with our experts group. We call them Technical Advisory Group. Yan po ay pag-uusapan na ng maayos ngayon and very extensive. Magbibigay na rin ng final recommendation and then ihahain na ho natin yan sa Secretary of Health kung aaprubahan o hindi. So kung maaprubahan ho yan, maybe today or tomorrow, pwede na ho natin ipatupad. Maraming salamat. Last na po, Asec, kasi si Representative Eric Yap ay nasa kabilang linya, pero pag-usapan lamang po natin ng kaunti itong pondo na hinihingi po ng Department of Health na 1.65 billion po ang naaprubahan, pero ang kailangan daw po ng inyong ahensya ay nasa 3.1 billion. Yes, Cheryl. Actually, ito pong 3 something billion na i-compute natin, estimate, para po sa lahat-lahat na, expanding capacities, hospitals, laboratory, intensive surveillance, doing contact tracing, at po, especially po yung ating mga PPEs or personal protective equipment ng ating mga healthcare workers. Kahapon po na-approve yung sa atin sa Congress, and then meron hong kinomit or sinabi po ang ating presidente during our meeting last Monday sa Malacanang kung saan bibigyan na ho tayo ng ibang ahensya ng kanilang funds. Ito po ay manggagaling sa PAGCOR at saka PCSO. So pag tinotal ho natin lahat yun, mukhang ma-reach naman ho natin yung kinakailangan nating pera sa ngayon. Sige Yes, po. sir. Thank you very much, Assistant Secretary Maria Rosario Vergeire. Maraming salamat po.